nakapasok lang na balita, hindi natatakot sa China ang Pilipinas. At lalong hindi natatakot sa kanyon si Commodore matapos sabihin posible nila itong ikamatay sa oras na tinamaan ng PCG ng water cannon. At batay sa ulat ni Tariela, hindi kami mapipigilan ng China. We're not going to be deterred. We're not going to yield. Despite of all this harassment and provocative actions, it just goes to show that Goliath is becoming more Goliath. No? They don't hesitate to use brute force to violate international law. If we're going to look at how it bended the railing of the Philippine Coast Guard vessel because of the water cannon, obviously, that would be very fatal. Ngunit batay kay Professor J. Batong Bakal na maritime expert ng Pilipinas na tila ang China may gustong iparating. Gusto daw anya nitong pasukuin ang Pilipinas. Kaya nga sinusubukan daw nila tayong sakalin sa pamamagitan ng pambobomba lang sa Pilipinas. Pinapakita nilang kaya nilang gawin ito kahit na mayroong balikatan. Dahil yung overall naman na intention nila talaga is whether or not there is balikatan, gagawin nila yan para nga ipasukuin ang Pilipinas. Lahat ito pinapakita na confident sila na kaya nila talagang parang sakalin ng Pilipinas, no? And yet makalusot pa sila, no, na hindi aklas ang mundo, hindi masasabi na sila ay aggressor, hindi masasabi na they're engaging in acts of war. Ngunit babala sa atin ng Chinese Foreign Ministry, tigilan nyo ang pampoprovoke Pilipinas dahil matagal lang sa amin ang South China Sea. Sabay baba lang, poprotektahan daw ito ng Chinese Coast Guard, kaya wag nyo kaming hamonin sa South China Sea. Huangyan-dao is Chinese 固有领土. Feifang 的 海警船 和 公务船 未 经 中方 同意 侵闯 Huangyan-dao 的 海域 严重 侵犯 中方 主权. 中国海警依法采取必要措施予以坚决驱离。中方奉劝菲方立即停止侵权挑衅的举动，不要挑战中方维护主权的坚定决心。 Ngunit sa tanong kung bandila nga ba ng Pilipinas ang nakitang sinisira at tinatarget dito ng CCG, sagot dito ng PCG. Well, for the Coast Guard, alam naman natin, main office na ang tinitira ng water cannon sa PFAR is yung mga communication equipment niya and the navigation equipment. So, dun sa question na flag ba talaga ang intentionally na tinatarget ng People's Republic of China, well, we can probably say na that would be possible, but the objective of the water cannoning ng nakaraang incident in April 30 is for them to terminate ang ating mobility ng Coast Guard vessel and VFAR. And of course, we're relatively dependent on communication equipment and navigation equipment. So for us, ang intention talaga nila dito is to target all those antennas na nasa superstructure. For viewers, ordinaryo ng tao, makikita na ang bandila natin, titira ng water cannon, ito talaga napakasakit sa atin bilang Pilipinas. Kung ikaw ang tatanungin, Kawan, anong yung opinion sa balitang ito? Mag-iwan ka lang yung komento at atin na itong babasahin isa-isa.